para mga barkada, welcome sa ating panibagong Lakwatsa. At kung bago ka pa lang sa aking channel, rapaduhin mo yung subscribe button. And syempre, ring mo na rin yung bagtingan para kasama ka na sa ating mga Lakwatsa at para parati ka na mga updated pag may mga bagong videos. At ngayon, samahan nyo ako sa ating Lakwatsa sa Pagsanghan Falls. Guys, so ngayon nandito na kami sa Anong basa? Lemon Shore. Lemon Shore. So yung mga kada, dito tayo ngayon sa Casa del Rio Resort. Bale, pangalawang spot na ito pinunta namin. Pumunta kami kanina sa El Pueblo sa taas. Kasi doon ang tinuro ni Waze kanina para sa mga activities, sa rappelling, and may mga aakyatan, mga adventures. Pero dito kasi sa Casa del Rio o sa ibang resort is may boat, rekta ka na. Pupunta ka doon sa resort, 1,350 pesos per head yan mga kada. Makakapunta ka na doon within 45 minutes. Nandun ka na. Pero, dumating kami ng hapon na. It's exactly 4:07 ng hapon. So pinag-iisipan namin kung ngayon ba kami pupunta doon or di natin alam anong pag-uusapan namin ni Tito Tita. Sa tingin niyo pong mangyayari ngayon ka? Well, ako gusto ko mag-stay. Yun! Ano sir, mukhang may dinadala ka ngayon sir ah. Sir, ano bang problema natin sir? Wala sir, ani? Ano yon? Sino Akong bahay. Dahil sa biglaan tayo ngayon, di natin na-expect na mag-overnight tayo. Kailangan nating bumili ng ating mga paraphernalia o gagamitin natin para sa araw, para bukas at mamaya. Siyempre, anong bibilin mong showcase, Lane? Madalas ka ba dito? Madalas ako ganito eh. Sakit ko na ata ito eh. Ganito yung mga plano mga kada. Pagkatapos namin bumili ng ating mga kailangan para sa ating activity bukas and syempre for activity tonight, pupunta kami ng market para bumili ng ating mga kain. Market tayo. 1, 2, 3. Boom! Mali. Isa pa. Boom! Nandito na po kami. Mabuti na nakasama ka. Tara na. Sir, pwede ba magtanong? Saan po makakabili ng karne? Dito lang po. Yan lang sa patok lang dyan. Sige mo kung meron pa. Salamat po. Sa kasamaang palad mga kada, wala tayong nakitang karne. So wala ibang bagsak mga kada. Pure gold. Dito, makakahanap tayo ng frozen goods. Yan! Yung panliempo natin. Diyan. So yan mga kada, tapos ang ating activity ngayong gabi. Siyempre nandyan yung grupo natin. Woo! Pakilala ko na ngayon pa lang si Migs. Mark po. Hi! Kinilabutan ako dun! Cut! Cut! Ulit! Gagi mo wala yung subscribers mo. Tama na. Take two. Pakilala ka pa na. 1, 2, 3. Ano pang pangalan? Mark po. Bakit? Wait lang! Sorry. Kasi pangit kasi. Sabi mo, 1, 2, 3, go! Ako po si Mark. Ang pangit! Babagtulungan lang niyo ako sa yan.
Ito na yung araw natin Hihintay. pinakahihintay. We're going to... Sagada. Tanga! Pupunta na tayo ngayon sa Pagsanhan Falls. And right now, iwan muna namin lahat ng gamit dito sa aming pinagtutuluyan. Dito dalawang isip ko kung dadalhin ko pa itong ating camera or GoPro na lang gagamitan natin. Okay. So we just had our breakfast and we're ready to go to Pagsanhan Falls o ang tinatawag na Kabinti Falls. Siyam kami, bali mangangailangan kami ng 3 bangka. Kasi every bangka is meron lamang siyang maximum of 3 person. Bakit 3 person? Kasi manpower siya, wala siyang motor na gagamitin. Manpower, tulak lang tsaka sagwan. Tulak, hila, sagwan. Bali 2 tao sa unaan tsaka kasahulihan ng bangka lamang. Uy! What? Ah! Oy, putol. Putol. Kita ko yung propeller. Putol. Sala. So we are all getting ready. Gusto mo? Gearing up. Sir, dito sir. Sir, puta may trabaho ka na naman, sir. Sir, construction ako dun sir eh. Wait lang ha. Ano ba yung baon mo? Hindi, semento to. So kailangan nating mag-gear up dito, mga. Sir Anthony ang ating katulong dito sa pag-gear up. Sir, ba't tayo kailangan mag-gear up? Para sa safety ng ating Pangangatuan. Yun, no? Sige. So, kailangan natin ng helmet kasi yung dadaanan natin, based on my research, kapag pinupunta ko yung mga places, nagre-research ako. So, base dun sa nakita ko, merong mga rocks. Tagusuot pa ang putek. Ano ka? You know what I'm saying? May rocks dun. Eh, Oh! Saan mo nakuha yung helmet mo? Baho, hindi pa helmet to. Ay, hindi pa ba? Oo nga. Patatag nga! Ay! So, pupunta na po kami sa aming pagkakwarihan. Sino po yung pinakamalupit yung nagbabangking? Par. May nahuli ka na ba? Saan nahuli mo? Wala pa? Napakasipag na bata, oh. Oy, sumakay ka na raw. Ako sa dulo, ah. Thank you for the vlog takeover, Anthony. You're the man. The best. Okay, na-experience na ni Anthony, oh. Okay, thank you, Anthony. Maraming salamat po. Open down. So, ayun na, we're starting our trip, ah. Hindi tayo masyadong gagalaw kasi wala tong balancer. Nakatakot, medyo gumaganyan-ganyan siya. Malayo po yun sir. Malayo po yun, sir. Mga ilang oras po. Sa almost 2 hours, sir. Op! Hold it! So, nahihila lang tayo ng may makina kasi syempre, 2 oras. So, meron tayong 2 oras sa biyahe, papunta at pabalik. Uy! Ayun na, tapos na kaming hilahin ng demotor na bangka. Ngayon naman, mano-mano na sina kuya. Ha! Welcome to the Amazon River. There's a piranha under. Oy! Nandito pala kayo. Kailan kayo dumating? Delayed ang flight niyo? Oo. Boom! Ikaw, dito ka nga. Dito ka nga. Dali, para... Lalaki. Dali, yung kaya.